So hi guys, welcome back to my channel. So guys, this is me your Dong Bisaya at your service. So guys, for today's video, tara panoorin nyo to. Wow, ang cute niya naman. Buti pa yung aso, may nag-aalaga. Ikaw, may nag-aalaga ba sa'yo? Aba, parang takam na takam naman to. Ito naman, parang mamamasyal. At ito naman, galing sa kasal. Ito naman si Mingming, nakasimangot, di pa ata nakakain. Isang anghel, bumaba galing sa langit. Ito naman, panalo sa national costume. Habol pa si kuya galing Saudi. Singit ko lang to guys nung nagpunta ako ng MOA. Yan ang tinatawag na late night window shopping. O, di ba? So ayun na nga, lumakad na tayo papuntang isang event na napakaganda. Pagpasok pa lang, bumungad na agad ang malaking bell. Tara na, simulan na nating libutin. Pagpasok ay makikita mo na kaagad ang napakagandang mga digital or graphics na yan. Alam nyo ba, nung bata pa ako, pangarap ko lang makakita or makapunta sa isang event na katulad nito. Kaya naman, nung malaman ko na meron palang event dito, dali-dali akong lumabas, sakto naman at break ko. Dati, kahit sa comics lang, nakikita ko yung ganyan, abay, tuwang-tuwa na ako, ano pa kaya itong aktual mong makikita. Kaya talaga habang nandito ako, susulitin ko at syempre nanamnamin, dadamdamin, iisipin, i-imaginein ko na kung ano yung mga nandito na nakikita ko. Ang araw, dumaan ako dito, akala ko kung anong ginagawa ng mga tao. Yun pala, ito pala ang pinaghahandaan nila. Napakaganda, sulit na sulit. Sa mga gustong maaliw ang sarili, malapit lang po yan dito. Ito ay matatagpuan sa Ayala Malls, Manila Bay. Tapat lang po ito ng City of Dreams. Syempre, nasa unahan lang ito ng Soler Resorts and Casino. Ayan, tingnan nyo naman sa mata ko, tuwang-tuwa si Dong Bisaya. At dahil sa wakas, nakita ko na rin ito ng malapitan. Kaya sulit na sulit talaga ito, lalo na para sa mga family. Lalong-lalo na yung mga bata, maaaliw talaga dito. At syempre, may space pa silang pwedeng makapaglaro kasi meron silang playground dito. At ayan na nga, makikita mo naman sa mga mata ng mga nanonood, nag-i-enjoy talaga sila. Tara, samahan nyo naman ako sa kabilang side kung saan marami pang pwede nating maipakita sa inyo. Dito naman sa kabilang side, makikita naman natin ang mga naglalakihang Christmas tree. At syempre, dito naman maraming klase namang mga Christmas tree ang makikita nyo, lalo na yung deer or oso. Tara, samahan nyo rin ako, libutin natin, pumasok na tayo sa loob. Tara na, lakarin na natin. So ito na mga Kadong Bisaya, napakaganda at syempre marami kang pwedeng mapagpicturan sa loob. Lalong-lalo na pwede mong pang Instagram at syempre pang story naman sa Facebook. Eh di wow! Tara, mas lapitan pa natin para makita natin ang view na napakaganda. Ito palang giant Christmas tree ay binuksan na pala ito nung nakaraang linggo. Syempre nagtataka ako dito na bakit may nakatakip dyan. Yun pala, ito na pala ang malaking screen nila. Wow, napakaganda, parang nanonood ka ng sine. Ayan, tara, libutin na natin kung anong mga luto na yan. At syempre, hindi ko makakalimutan ang dancing fountain. Na nga, nagtitingin-tingin na nga tayo kasi maraming pagpipilian dito mga masasarap na pagkain. At ito na nga, tumitingin-tingin na ako pero sa may bandang unahan, may napansin ako bakit maraming tao. Kaya tara na't puntahan na natin kung bakit maraming tao doon. Ayun, barbecue pala yung pinipilahan nila. Kaya tara, punta muna tayo sa may bandang gitna kasi si kuya nagsisisigaw. Sisisigaw si kuya ng 4,100 daw kaya nilapitan ko na. At dahil na-miss ko nga ang barbecue, tara, order na tayo at napakasarap nito for sure. Ito na nga, naluto na kaya kain na tayo guys and thank you so much. Have a good day. Ingat tayo mga Kadong Bisaya.